Good morning! Today, mag-unbox tayo! So, buksan muna natin itong first box. Let's see what's inside. Kaka-excite. As if kunyari, hindi ko alam kung ano ang mga minine ko. Pero ito, mga giant. Kaya, I'm so excited! Tada! Bigat. Okay. Natin natin itong maliliit. Let's check it out. Wait lang. Ang tindi ng pagkaka-tape nila. Iniingatan ko kasi baka yung halaman niya, yung spine or kung ano man, madali ko. So, dahan-dahan. Ingat lang. Habang ina-unwrap ko to, kumakabog-kabog ang aking dibdib. Sobrang excited. Variegated. May kulay yan, oh. Variegation. V. Can you see it? There. Nice, clamping astrophytums. Mas gaganda to pag na-repot siya. Now, proceed tayo sa ating second box. Yan. Wait lang, lipat ako dito sa kabilang side. Oh ha, feeling cloud na. Ang daming ulap sa box. Na-excite ako, promise. Kung may mga nasa loob. Minine ko, so dapat alam ko. Pero yet, hindi ko pa rin alam kung ano nasa loob. Yay! See, ganda-ganda ng aking astrophytum. Yan na. Tanggalan nga lang natin ng clouds. Promise yung ngiti ko abot bato. Eto, another Voodoo Finds. Actually, hindi siya Voodoo Finds. Na-free ko to. Mine free! Tapos yan, napanalunan ko yan. O, di ba? Another LB hybrid. Saan ka pa? May libreng plant. Ito, pare-parehas na to. I think ito yung mga na-mine ko na Lophophora. So excited. It's also called button cactus. You know. Baka i-repot ko din to after 2 weeks. What I do kasi, when I receive my cactus or plants, kina-quarantine ko sila for about a week. Chine-check ko din kasi baka may mga bugs or kung anong insects na dala nila. Mahahawahan yung iba kong plants.
kaya ako na-quarantine. I'll also make a video kung paano ko mag-disinfect ng mga na-mine ko na plants before I repot them. Para clean sila. Tapos lalagay ko sila sa kanilang bagong pot with the new soil. Tapos, yun na. Dadagdag ko na siya dun sa ano. I'll include them already in my plant collection. Sa mga susunod ko pala na videos, meron doon yung kung paano ko minimix yung soil ko. So, makikita nyo yung mga ginagamit kong soil. Iba-ibang klase yun. Pagka ito na disinfect ko, mas lilinis siya actually kasi matatanggal yung mga alikabok niya. Moving on to the last box that I have. See? Excited naman ako kasi mas malalaki yung nandito. Isa sa mga wishlist ko is yung giant astrophytum or natum. So, for sure, eto na to. So, na-excite ako kasi sa picture, okay lang yung size. Pero sa actual, doon ako na-excite kung gaano siya kalaki. So, buksan muna natin itong maliliit. Excited ako. Alam mo yung parang crush mo. Nakikita mo, natatanaw mo siya. Ayan, no? Kaka-in love. I'm so in love with you. Yun, natutuwa ako. Ayan, no? Ibang kulay. But they're all astrophytum, tawag dito, myriostigma. Let's just remove some of the newspapers. Ito for sure yung red lactea ko. Long stem. Red lactea. Ang ganda niya, natutuwa ako kasi yung stalk niya ang ganda. Tapos yung top part niya, which is the cristata. Crested. Ano, ang unique ng dating niya. Ang ganda niya. Oh my gosh, such a beauty. In love ako, even the color. It's just so amazing. One thing I like about this seller is how they pack the cactus I ordered. Ano siya, maayos. Talagang alam mong protected yung halaman. Yan o. Ganda-ganda. Natuwa talaga ako dito, promise. Yan na, nasisilayan ko na ang aking astrophytum or natum.
I'll just wear my protective gloves. Kasi yung spine niya, iba, malalaki. It's so sharp. But then, kailangan maging maingat ka kasi yung spine din ng maganda sa kanila. Ito yung importante sa akin. Kaya talaga ingat na ingat ako sa spine. You know. Malaki siya, in fairness. Kasing laki niya yung bola ng basketball. It's bigger than my head. So, here's a glimpse of the cacti I've ordered. Yan na. On my next vid, I'll show you how I will repot this giant ornatum. Pati ito, yung cristato, yung red lactea. I have to make a video how I will plant it. I hope you did enjoy my video today. So please like and subscribe to my channel. And don't forget to smile. Bye!